Buongiorno. Good morning. Ang ganda no. Magkatugtog yung room ninyo. Oh. Si Jao. Nasa banyo. Good morning. Nasa banyo. Ang cute niya. Ano? Ay, gusto pong matulog. Tulog. 11:30 o 11:40. 11:30 kailangan umalis. 11:45. Bababa. Ayan, narito na kami sa Monte Carlo, Monaco. At sasakay daw kami ng Ferris wheel. So, eto yung mga yate. Halos nandito ang magagandang mga buildings. Mga yate, mga private. Meron din daw pwedeng arkilahin. Ang parking, ayan. Tinuturo naman dito. Pwedeng bumaba. So, dyan kami nakapark sa ilalim niyan.